Leni Robredo pinamulat sa totoong kahulugan ng Google Trends. Kamakailan lang ay naging usap-usapan ang lamang ni Vice President Leni Robredo sa lahat ng kandidato sa Google search. Dito ay nagdiwang ang lahat ng supporters ni Bepi Leni. Dahil nalamangan umano nito ang presidential candidate na si Bongbong Marcos Jr. Subalit nilinaw ng kumpanya ng Google Trends na hindi ito follow-up survey na maaring makaapekto sa pananaw ng mga boboto. Para sa buong detalye, narito ang video. Nabalitaan niyo naman yung latest news tungkol po. Ito pala yung binabanggit ng aking kaklase, si Arnold Gamboa, na medyo pintik nga ako eh. Pero okay lang, ganoon naman talaga eh. Ito pala yung Google Trends, ano, na the candidates, presidential candidates, ano, ay nanguna daw po, nanguna po si VP Leni Robredo sa mga most search, ano, most search sa Google nitong mga nakaraang nung nakaraang linggo, ano, sa search trends page nila. Ito po si VP Leni ay nakakuha ng 45% at malayong pangalawa si BBM 26%. So, ang tanong, kasi ito po ginagamit na po ito ng marami. Siyempre, pagka na-excite ka, oh, ayan na, nangunguna na, nalampasan na ni VP Leni si BBM. Ano? Ito po. Mabuti siguro hanapin niyo rin po itong article na ito ng Google News Initiative. Ano, ang sabi po ng Google News Initiative, this tool, ito daw pong ginawa nila, helps put political trends into perspective. Yun po yung isa. It, however, stressed, binigyan din ito, sabi niya, that Google Trends, nako, may magtatampo. May magagalit na naman sa akin ito. Sasabihin niya na naman sa akin, misleading ako. Ha? Sana makinig kayo mabuti sa akin, ha? Baka sabihin niyo, misleading. Ito po, ulitin ko. Google Trends ang nagsabi nito. Yung Google Initiative, sabi niya, it, however, stressed that Google Trends, ito daw pong Google Trends, is not a substitute for polling data. Patay kang bata ka. Napaka-KJ naman itong ganito, itong Google Trends na to. Nandami na nga ang natuwa na mga pink lawan dito. O alamang na si VP Leni Robredo. Tapos sasabihin nyo, Google Trends is not a substitute for polling data. Sila po nagsabi niya, hindi ako. Babasahin ko pa po yung isang pangungusap na binanggit po ng Google News Initiative. Crucially, sabi niya, it is important to recognize that Google Trends is not a substitute for polling data. Search interest has no bearing on voter intention. Naku po. It's hard. Pakinig kayo muna. Itong Google mismo nagsabi nito. Huh? Search interest, kahit na mag-number one ka pa sa search, ang sabi, has no bearing on voter intention. Wala daw pong saysay sa intensyon ng botante. Bakit? Bakit? Nakakatawa. Sabi po ng Google, Google users may search for a party or politician for any number of reasons without intending to vote for them. Grabe naman tong, ang sakit magsalita nitong Google na to. Pinaasa nyo lang yung mga masyadong natuwa dun sa kwentuhan mo isang araw. Ang bihira kayo. Trends data is indicative only of what Google users want to know more about. Nako, patay kang bata ka. Ayun, sinabi ko lang sa inyo, ha? Sinabi ko lang sa inyo
na ang Google ang nagsasabi na hindi daw po kapalit ng mga polling data, ibig sabihin mga survey, ang Google Trends, kung saan nag-number one si Nanay Leni. Ano? It search interest has no bearing on voter intention. Naku po, may magtatampo na naman ito. Huwag na kayo magtampo. Hanapin nyo na na Google. I-search nyo na lang kung ano talaga yung pinapaliwanag nila. Kung bakit masama gising ni Ate Xiaowi, ano? Oh, medyo na-dismaya daw po siya nung kinanta ni Sal Panelo, isang kandidatong senador, sa isang campaign event sa QC, yung sana'y wala ng wakas. Kahiyaya daw yun para sa kanya, sa kanta. At pati na rin kay Willy Cruz. Sabi niya, why? Tell me why. I gotta fight for my song's rights as well as Willy Cruz's who wrote it. Cannot be. Di dapat sinisira ang isang classic. Basta tayo ang at may urig. Oh, please, we have not allowed you to use our song. Please stop. Nakakaawa naman ang kanta namin at nakakahiya. Ayun. Medyo nagalit si Ate siya. Hindi ko alam kung inis lang talaga siya kay Atty. Panelo. Yan, ito naman si Atty. Panelo. Marunong din naman sumagot. Ano? Narinig yung best sagot ni Atty. Sal Panelo. By the way, gusto ko lang klaruhin. Una, love ko si Ate Xiaowi. Ayan, Sharonian ako. Ayan, Sharonian ako. At gusto ko rin sabihin na noon, pasensya na sa mga tagaangan ni Atty. Panelo. Hindi ako masyadong, kumbaga, no love lost ako kay Atty. Sal Panelo dahil may pagka din niya si Atty. Pero alam niyo yung sagot ni Atty. Panelo dito, in all fairness ha, kay Atty. Sal Panelo ha, natuwa ako eh. Of course, nag-apologize siya dun sa kung na-offend man daw si Sharon sa pagkanta niya dun sa Sana'y Wala Nang Wakas. Pero, yung paliwanag ni Atty. Sal, sabi niya, I'm sorry she feels that way. It's one of my favorite songs because it reminds me of the great lengths I took care of my late son na may Down syndrome. Sabi niya, I honor him each time I sing the song. At kilala naman natin si Atty. Sal Panelo. Mahilig talagang kumanta yun si Atty. Sal. At in fairness, ano pong saloobin nyo sa usaping ito? Pwede nyo pong i-comment sa ating comment section. Marami pong salamat.